So what is up guys? Welcome to my channel. At ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-stream sa Facebook, sa Twitch, or sa iba pang streaming site using OBS Studio. So first, download nyo ang OBS Studio. Download. So ako, di ko na siya mada-download. Di ko na siya da-download kasi meron ako. This one. So, ito, currently, nag-record ako. So, here, once you open it, in this left side corner, dito sa scenes, kikreate kayo ng scene. Ibig sabihin yan, ito yung magiging source ng stream nyo. So, create plus, then name your scene, like for example Facebook Live. Yan, then click OK. So hindi ko na siya i-click kasi magbablock yung screen ko kasi ano siya dito sa scene 3, naka-record dito sa scene 3. So dito sa scene, kung ano yung inano mo, kung ano yung inad mo dito na scene, ito yung magiging parang stream resources mo. So, hindi ko na siya i-click, no? And wait lang, may nag-text. Tapos, pag naka-create na kayo ng scene, namalagay nyo na ng pangalan, sunod yung gagawin dito sa sources, maglalagay kayo ng display capture. Now, this display capture, meron na ako dito. Pag nalagay nyo na, meron na ako dyan. Kung mapansin nyo, ayan, nakakuha niya yung buong screen ng monitor ko. So, once you add that display capture, click settings, tapos select mo kung ano yung monitor. So, in case na meron kayong dalawang monitor, kailangan yung mamili kung ano yung i-capture nyo. So, itong main monitor ko, itong 2560 by 1440. So after that, you can add more. For example, if you have webcam, click plus, tapos video capture device. Tapos there, you can tweak settings kung ano man yung gusto mo, kung ano yung camera na gagamitin mo. Halimbawa sa akin, yung C922. Tapos pwede mo siyang baguhin kung ano yung mga sharpness, yung itsura ng camera. Tapos dito naman, I'll leave it as default. Pero pwede mo rin siyang gawing custom para i-ano mo yung resolution ng webcam. Depende kung gaano gusto mo kalaki tulad nito. Yan, dito siya sa corner, sobrang laki niya kasi 1920 by 1080. So, if you go custom, pwede mo siyang baguhin. And 1020. So, we'll leave it as default para makita niyo yung screen ko. And click OK. And then, you are almost done. All you need to do after this is go to your settings. Then, sa general, wala ka nang babaguhin. Sa stream, sa service, mamimili ka kung saan ka magla-live. For example, Facebook, Twitch, YouTube, Mixer. And then, sa server,
I leave it as a recommended, auto-recommended para yung stream mo maganda yung signal. Kasi if ever you want to stream to South America, so malayo yung country, halimbawa kung nasaan ka man, like for example ako nasa Japan, so pag sinelect ko yon medyo lag. Kaya I recommend kung nasa kang country, doon ka dapat mag-select ng server. So, auto-recommended. So, kung saan kang country, yun yung pipiliin niya. Ngayon, sa stream key, so this one is important. Stream key, makikita mo to sa, for example, sa Twitch, sa dashboard mo, ano tayo ng Twitch? Go to your Twitch, and then your dashboard. Here, sa channel settings. And then, makikita mo yan, primary stream key. So, don't show this to others. Kasi, mahahack ka. So, copy that. And then, go back to OBS, then paste it here. So, you're almost done. Then, output. Then, sa output, this is important kasi ito yung ano ng quality ng stream mo. So, for video bitrate, ang Twitch, ang standard niya is 4,000, I guess. So, this, ang recommended ko dito is 5,000 and 6,000. So, you can go higher but masyado siya maki-internet. So, medyo malag siya for my experience. I don't know about much dito sa video bitrate, but 5,000 is fine for me when I stream. So, I suggest 5,000 to 6,000. You can go lower, but medyo lagi talaga siya. So, leave it to 5,000 or 6,000. Now, this is important too. Ang encoder dapat kung maganda yung GPU mo, mabilis, like mine is GTX 1080, so 8GB memory, tapos mabilis siya, naka overclock. I suggest yun na lang ang gagamitin nyo dito sa encoder kasi ito yung i-stream ng game nyo. So, halimbawa, kung yung CPU mo 4 cores lang tulad nung sa akin, so mahihirapan yung CPU ko na gumamit ng stream, tapos tinatrabaho niya din yung games ko. So, hati yung trabaho ng computer ko, yung CPU ko, nagtatrabaho siya dun sa nilalaro ko. Ito namang GPU ko, since na malaki yung memory niya, tatrabahuhin niya naman is yung pag-i-stream ko lang. So, yun. I don't know kung tama explanation ko, but if you have a good CPU, if you have for example Ryzen na 8-core, I suggest use X264. That's your CPU para mag encode ng inyong stream. So sa audio bitrate, wala masyado dyan. Audio naman, dalawa lang pipiliin nyo dyan dito sa desktop audio device at mic. So kung meron kang headset like mine, HyperX Cloud, or you can leave it at default. So, kung meron ka namang mic na separate, pwede ka rin pumili. So kung naka-headset ka tapos may mic na, dito ka na lang sa headset mo. So ako, meron kasi akong separate na mic. Dito naman sa video,
Ito naman, ito yung base canvas resolution. Ito yung size ng monitor ko, resolution ng monitor ko. So kung sa inyo, ganito din, ito ilalagay nyo. Pero kung Full HD lang, ang ilalagay nyo is 1920 by 1080 lang. So depende yon sa ano nyo, sa monitor nyo, anong resolution. So dito naman sa output, ito naman yung lalabas dun sa stream mo. Sa halimbawa, sa pag nanonood ang mga audience mo, yung quality na mapapanood nila is ito, 1920 by 1080. So malaki to, no? Malinaw to. So ibig sabihin, marami rin tong kinakain na CPU encoder or your graphics. Kaya mas maganda dito kung 720 lang. Kasi for example, sa Facebook, ang standard lang naman ng stream na binabroadcast nila is 720 lang din. Unlike sa Twitch, may 1080 sila. 1920 by 1080 Full HD. Ngayon, ito kasi pang YouTube to, kaya 1920 by 1080 siya. So, pwede yung 720. I recommend 720 lang dapat. 1250 yata yun by 720. So, dito naman, downscale filter, wala na dyan. Dito sa common FPS, 60 kasi smooth yan. Smooth yung movement niyan, kaya dapat 60 yan. Tapos, ito, kaya hindi ko siya maselect kasi nagre-record na ako as of now. Nire-record ko kasi itong tutorial kaya hindi ko maselect. But kung mag-i-start ka pa lang, pwede ka mamili dyan. So, sa hotkeys in advance, leave it as default. Wala ka nang gagalawin dyan. So, click apply, then okay. Then, you're done. Just don't forget na kapag nakaganto, yung naka-cross yung yung mata niya, ibig sabihin hindi siya active. So halimbawa, for example, itong webcam ko, click ko yan, so nawala yung webcam ko. So kailangan make sure na hindi siya cross. So that's it. Thank you for watching. If you like this video, click the like button and subscribe. Thank you very much. Peace.